ngayon sa work ng anak ko kasi open house nila kasi magpapasok ka na naman. Yay! Yes. Tuloy kasi kami mamamalingki after dito. Yan. Ito ang parking lot nitong work ng anak ko. Carrie! Let's go, Carrie! Yan daw ito ang room naman ni Johnny Bell nung anak ko. Dito siya. In-order ko ang laki. Chicken garlic. Yan, tapos na kami mag-lunch. Mamamalingke na kami dyan sa seafoods. Tawag pala dito Inala. Ay, para ka nasa Pilipinas. Kahit talaga sa susunod kong uwi, kailangan akong bumili niya. Kasi ang ganda-ganda pagka nagbibiyay o nagbi-beach. Ayan, pag namamalingke. Ganda to. Kung pupunta kami sa Eternal galing kay Papa, pwede itong magiging higaan ng apo ko. Ayan. Mangga. Ang liit. Apple mango. Ang kangkong matutulis. Mustasa. Kain. Ano Thailand. Thailand. Ceremony. Yan, labong. Ay, bamboo shoot. Ito pala yan. Puro paganong sa Bicol, ewan ko kung ano dito, ay sa Tagalog. Ay, yun yung sigarilyas. Parang, dalawa ma. Oo. Mahal lang. Yung bamboo shoot. Mas mura ni. Hinahanap namin yung Singapore Chili crab. chili crab. Ayan, oh. Ang laki ng pakinabang talaga niya, no? Dami ng pinamili. Ayan, bibili kami ng walis tambo. Tsaka sana tingting. Good school. Ayan, may kutulan. Sure na finish ka. I love you and she makes me smile, she makes me smart. Yes.